The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, sambro ng LGBT community. Makakausap natin ngayon via video call si Shirisa Sarte. Magandang hapon sa iyo, Shirisa. Sandali lang, partner. Oy, partner, medyo kakaiba. Interesting ito, partner, natin Yes. pag-uusapan. Si Kuya, Nag-asawa. nagkaroon Nagkaanak. sila ng anak, partner. Oo. Pero ngayon, napagtanto niya, partner, na isa Na- pa lang siyang LGBTQ. Kasi, siyempre, ang kasama niya ngayon, yung nga, may anak sila, girl. Napagtanto niya na parang hindi pala siya pang girl. Oo, parang mas masaya siya na iba ang kasarian ang kanyang Yes. makakasama. Or kaparehas Oo. niya, partner, ang kasarian. Ayan. Sige. Nasa linya na ng telepono si Shirisa. Shirisa, magandang hapon. Magandang hapon. Po. Ay, oh. Kumusta ngayon, Shirisa, ang kalagayan ng iyong anak? Okay naman po, sir. Okay. Maaari mo bang maikwento ano ba yung naging kasaysayan ninyo ni Nelson at paano kayo naghiwalay? Ay, hindi ko po marinig, sir, na malinaw. Okay. Ulitin ko. Maaari mo bang maikwento kung paano yung naging kasaysayan ng pagsasama ninyo ni Nelson at bakit kayo nagkahiwalay? Opo. Nagsama po kami ng ilang buwan, tapos po, Ilang buwan lang? tapos po, lagi po kasi siyang sa bahay. Laging gusto yung umiinom. Tapos? Po, So, minsan po, kapitalayas. Sandali, may problema tayo, partner, sa kwan. Sa linya, partner. Sa linya. Medyo hindi audible. Hindi tayo niya mapakinggan. Minsan napuputol din yung kanyang... Si Reza, pwede bang paayos po ng signal ninyo? Medyo hindi po maganda yung dating po ng inyong boses. at saka Hindi natin naiintindihan. medyo maingay doon sa location niya, oh. Oo. Ito yung pakinggan mo, partner. Opo. Ikaw ba, partner? Nung panahon ng iyong kabataan, meron ka bang naging kakilala or Meron. naging grupo na Meron. LGBT partner? Hindi, meron. Yung isa kong kumari partner, ganyan din yung sitwasyon. Na yung nakilala niya, yung kwan, Maskulado? oo, medyo actually crush na crush niya. Aha. Kaya nung nag-inuman sila, may nangyari. Okay. And then, yun nga, sa kanya natuklasan na yung matipuno na macho-machong crush na crush niya ay isa pa lang. LGBT Yes. partner. Malambot pala yung kanyang damdamin. Nagkanak sila, tinulungan naman siya hanggang sa panganganak sa ospital. Pero nung nagpapalaki na ng bata, sabi niya, hindi ako ama. Ay! Dalawa tayong ina. Kaya yun ang partner, napagtanto niya din na siya ay isang lalaki ang katawan pero ang puso ay pang babae. Yes. So, at saka maraming ganyan. Nauunawaan naman natin Oo yan. naman, partner. Kasi yan ngayon ay talagang hindi lang naman yan dito sa Pilipinas nangyari. Tanggap buong na mundo. po yan. Tanggap na ng Buong komunidad, mundo, partner. tanggap ng komunidad. At hindi rin natin sila masisisi dahil yun talaga ang pinili nilang mundo Oo. ng kasarian nila. Kahit gustuhin man nila partner or hindi, eh yun partner yung Balikan natin. nararamdaman nila. Andiyan Balikan na, natin partner. si Okay. Shirisa. Shirisa, magandang hapon uli. Yes po. Yan, medyo maliwanag. Mari mo bang maikwento ano yung naging kasaysayan ng pagsasama nyo at bakit kayo naghiwalay ni Nelson? Ano, sir? Medyo umiikot na partner ang mundo. No, sige. Paikot-ikot Sige, yung kwento mo. Sige. Ano kasi, sir, naghihinala na din po kasi ako na hindi na po siya ano yung sa pagsasama namin. Hindi na siya masaya. Hindi na po kami masaya. Tapos siya din po.
Kumusta kayo si Risa? Okay. Kasi iba naman po, iba yung nagpapasaya sa kanya. Ayun, natuklasan mo iba nagpapasaya. Pero paano ba kayo nagkakilala nitong si Nelson? Yung kapitbahay ko po, since yung parang pinsan ko na din po, pinakilala niya po sa akin. So parang nireto sa'yo. Opo. Ilang taon na yon? Ilang Tapos taon na po, nakakalipas? Ilang 2 years na po yun. Okay. Yun po. Tapos po, yun pala yung bet niyang lalaki. Pero yun nga, sabi mo nga, bigla mong natuklasan na hindi ikaw ang tipo niya kung hindi ibang kasarian. Pero nung Opo, una ba hindi mo napansin na siya ay miyembro ng LGBT or iba yung kursunada niya? Napapansin ko na din po, tapos tinanong ko din po siya ng diretsahan na ganun, kung ano ba talaga siya. Sabi niya po, gusto niya, hindi daw po siya bakla, at gusto din daw niya po na magkapamilya. So, Okay. so naniwala naman po ako, sir. So, nag-usap pala kayo na sabi niya, gusto niya magkapamilya at gusto niya rin magkaanak. Opo. Namanhikan po siya at nagsama na din po kami after ng pamanhikan. Tapos po, yun. Nakasal ba kayo? Kasi namanhikan, nakasal ba kayo? Hindi po. So, namanhikan lang. Namanhikan lang. Opo, Tapos namanhikan lang po. nag-live-in kayo. Nag-live-in po kami Ilang sa buwan? bahay po siya tumira, sir. Ilang buwan kayo nagsama? Mula June po hanggang December, doon pa po siya umuwi. Or November po. June hanggang November. So, mga kalahating June taon lang. hanggang November. Mga kalahating Opo. taon lang kayo nagsama. Opo, sir. Kasi po, madalas po kasi, sir, umiinom siya. Tapos isang beses po, uminom siya, tapos nagwala po siya sa bahay. Kaya pinalayas ko po siya sa bahay. Pinaalis ko na po siya kasi po baka may mangyari sa kanya at mapagtripan siya ng mga kapitbahay namin. Baka masagutin ko pa siya. Okay. So, That time po, buntis na ako noon. ayun. Ako. Oo. So, yun nga ang sunod kong itatanong, alos kalahating taon kayo nagsama, nabuntis ka. Opo. At ngayon, may anak na kayo. Nanganak na po ako, sir. Kasi noon po, nung nagsisimula pa lang kami nag-aaway-away, pinatawag ko na din po siya sa barangay kasi po, nung mula na maghiwalay kami, dinideny niya na po yung bata na hindi daw po sa kanya. Paano naman daw po kasi siya makakapagbuntis, ibakla daw po siya. Pero may nangyari sa inyo. Oo naman po, sir, kasi kalahating taon din po kami nagsama. Okay, partner, Sige, bago ka partner. magtanong. Kasi, okay lang na siguro bakla or LGBT. Pero, nung panahon ba na nagkaroon kayo ng lovemaking or nagtalik kayo, lalaki rin ba talaga? May paninindigan. Ibig sabihin, may paninindigan. Hello? Hello? Nung panahon ba na nagsasama kayo, madalas ba kayong mag-lovemaking or magtalik? Madalas din po. Okay. Once a month, once So, a week. nung panahon na yon nagtatali kayo, lalaki rin talaga siya, matindi rin yung paninindigan. Or matigas din ang Opo. paninindigan. Opo. Okay, partner. Ayan. So, hindi imposible, partner, na mabuntis. Oo. Shirasa, magandang hapon. So, nababanggit mo na etong si Nelson ay iniwan ka na at dinidinay niya na anak niya ito sa'yo. Tama. Parang naputol. Parang nawala si Yan po, Ayan. tumitilao. Parang sumasagot pa yung manok. Ibig sabihin na andyan pa si Shirasa. Shirasa, magandang hapon. Yes po. Okay. So, nababanggit mo na idinideny na ni Nelson itong anak ninyo na hindi daw sa kanya. Opo. Kailan ba ito nangyari na sinabi niya sa'yo na hindi ko yan anak? Baka anak mo yan sa ibang lalaki. Hindi po, pinagkukwento niya lang po sa mga kaibigan niya. Yung mga kaibigan niya po, nakakarating naman sa akin yung mga kwento. Kaya pinatawag ko po siya sa barangay. Kaya nagkaroon po kami ng kasulatan na maghiwalay na po kami at magsusustento na lang po siya sa anak niya. Okay. Nababanggit niya yon. Bakit? Meron ba siyang pinaniniwalaan or hinihinalaan na meron kang ibang lalaki?
Hindi ko po alam sa kanya, pero wala naman po akong boyfriend nung mga panahong iyon. Okay. So bakit ka pumayag na makipaghiwalay dito kay Nelson? Shirasa, bakit ka pumayag na makipaghiwalay dito kay Nelson? Yung manok ang sumasagot sa iyo, partner. Kasi sir, napapansin ko na rin po kasi sir na hindi na rin siya masaya sa pagsasama namin. At Ayun. So ibig sabihin, dahil sa mga... iba po ang nakikita kong nagpapasaya sa kanya. Oh. Okay. Shirisa, bago ituloy ni partner yung Kasi po pagtatanong, nararamdaman din po naman natin yun kasi tayo yung nagsasama. So, Shirisa, makikiusap lang, pwede bang pakilayo-layo, may mautusan ka dyan, pakilayo yung manok? Kasi mas malakas yung tilaok ng manok kaysa sa'yo kuminsan. Parang hindi kumporme itong manok sa'yo at palaging tilaok-tilaok, partner. Oo. Oh, ayan. Sinong, nagsasabong ka ba, Shirisa? hindi po sir. Kanino yung mga manok? Sa paligid po. Ang lalakas ng tilaok ng manok. Okay. So, standby ka muna si Risa kasi naintindihan natin, partner. Dilim. Parang sinasabi ni Nelson, hindi ko yan anak. Paano naman ako magkakaanak? Kasi ganito ako. Oo, parang- Pero hindi nga nangangahulugan na ganon. Parang alibay niya na lang yung partner dahil Kasi parang gusto niyang takbuhan itong... kahit nga LGBT ka or kahit bakla ka, may sandata ka pa rin. Oo, at yung nakakabuo sandata pa mo, yan, partner. naninindigan din yun. So dahil naninindigan yun, may nangyari. Totoo. Okay. Dahil dyan, para maliwanagan tayo sa pangyayari, makakausap natin sa linya ng telepono si Nelson Asangre. Nelson, magandang hapon sa iyo. Yes po, magandang hapon po, sir. Okay, Nelson, anong masasabi mo sa mga reklamo or ikangay hinaing mula sa dati mong kinakasama na si Risa? Okay po, sir. Medyo po hindi ko maunawaan po yung ano niya, yung mga sinabi niya kanina. Pero based po dun sa aking narinig, sa kanya reklamo po about po dun sa pagsustento sa akin, sa anak namin. Opo. Sandali lang, Nelson. Medyo nawawala yung audio mo, ha? Ayusin lang natin. Yan. Pakilakas-lakas lang. Okay. So, ang binabanggit ni Risa kanina, nagsama daw kayo ng magkakalahating taon at nabuntis mo siya, nagbunga yung inyong mga pagniniig at pagtatalik. Ngayon daw ay parang ikinukwento mo na hindi ka dapat magkaanak. Kasi, yun nga, medyo iba ka, ibang kasarian or LGBT ka, pero parang sustento nga yung inahabol. Mani mo bang ikwento, anong nangyari, Nelson? Ano po kasi, sir, yung main problem po namin kasi, sir, yung mahilig siya pong makialam sa aking FB, kaya po may nababasa siyang mga, mga secret conversation po, yung mga conversation namin dun sa FB, siya po nakakabasa ng mga friend ko po. Kaya bali po, kung ano-ano po ang nalaman Nelson, niya. pakiayos yung audio mo, nawawala. Okay? Sir, bali kasi po, sir, ang pinaka-ano po. So, kasi ibig mo yan. sabihin, lagi siyang pinapakialaman niya yung Facebook account mo. Opo, At saka sir, yung kasi na-open Messenger. niya po ang Facebook account ko po. Okay, ngayon, ano yung mga nababasa niya, Nelson? Yung about po sa mga katat ko po, na mga friend ko po, about sa pinag-uusapan namin yung about sa amin. And Anong mga pinag-uusapan niyo, Nelson? Medyo makikimarites na ako. about po sa dun sa nga po, yung magkasama namin. Hindi naman tungkol sa mga boylet. Hindi naman tungkol sa mga boylet. Sometimes po may mga tungkol po sa ganun. Or hindi naman tungkol sa mga chok-chak Chinese. Mga ganyan. Oo. May mga ganyan, Nelson. May mga ganyan na usapan kayo, mga chok-chak Chinese, ganon. Opo. Ayun! So, nababasa ngayon. Pero, nung magsama ba kayo, makiusisa lang ako, ni Risa, nung mag-umpisa ba kayo magsama, lalaking-lalaki ka talaga? Actually po, wala naman po ako nabago sa akin sarili po kasi wala naman, nung mapagkakilala po kami, kung ano po ako, yun ang pinakita ko sa kanya. Kasi hindi naman po ako yung baklang yung sinasabing lantaran kasi... So patago lang, patago. Patago lang. Opo. Patago, medyo, kumbaga, decente yung yung pagka-LGBT. Opo, ganun nga po. So, parang pag nasarap ka ni Risa, machong-macho.
Hindi po, wala po akong ginaganap, wala po akong pagpapanggap. Walang pagpapanggap. Okay. Opo, kung ano po ang aking kung ano ang tsura ko, kung ano lahat, wala po akong binago pag kami po ang magkaharap. Ayun. At wala po akong binago sa aming komunidad, wala po akong Bago ka, Wala. partner, magtanong. Sige, partner. Nelson, hirit ako ng tanong, ha? Pero nung nagsama kayo ng kalahating taon, marami bang nangyari sa inyo? Opo, mga kalimitan naman po. Ayun. Okay Ayun. na, partner. Okay, Nelson, magandang hapon. Kasi Nelson, nababanggit mo na wala kang tinatago dito kay Sheresa patungkol sa iyong kasarian, kung ano ang gusto mo. So, ibig sabihin, alam ni Sheresa kung ano ka. Yes po. Alam niya na meron ka talagang pusong panglalaki din, para sa lalaki. Opo. Pusong Alam mamon. niya po. O, pusong Opo. mamon, pusong para sa lalaki, kapwa mo lalaki, tama? Opo. Okay. So, ibig sabihin, maaring tanggap niya din itong pagiging bading mo. Hindi ko po alam kung tanggap niya kasi yun ang pinag-aawayan namin. Ayun. So, Napatawa si pinag-aawayan. Nelson. Oo. So, ibig sabihin, pinag-aawayan nyo yung pagiging ganun mo. Pero, ano talaga yung pinakarason? Bakit na umantong kayo sa paghihiwalayan? Yun po nga, ma'am, Yung pakikialam niyo sa FB. Opo. Oo, syempre, kahit sino naman, pag merong ganyan, syempre, asawa mo, partner, or kapartner mo, dapat open kayo sa isa't Masingit ko isa. lang, partner. Meron tayong kilalang dalawa. Oo. Nung nagkaganyan na boyfriend, yun mismo yung naka-profile pic niya at saka cover photo. Kaya lang yung nakikita ni Mrs. niya. Kilala mo yun? Okay, sige, partner. kilala mo. Ito na lang, Nelson. Hindi raw nagbibigay kayo ng sustento dito sa anak ninyo. Bakit naman ganon? Ano nangyari? Kasi ma'am, nag-stop ako mag-sustento po kasi ma'am, yung pag-send sa akin at chat niya sa akin, nasabi niya, hindi na kailangan ang aking sustento at kaya na po na siya na magbubuhay. Yun po ang ang pinagbasihan ko po. Pero po, hindi ko naman po talaga yung hindi magsustento. Kaso nga, yung chat na yun po, yun ang pinagbasihan ko. Okay. Gaano katotoo, Nelson, na sinabi mo daw kay Sheresa na hindi ito anak mo? Baka anak mo yan sa iba. So, gaano katotoo yan? Sa part na yan, ma'am, hindi naman ako mismong sabi kasi kung sasabihin ko yan, ma'am, hindi ko ipapa-apelyido sa akin at pangalan ko pa po ang pangalan ng aking anak. Okay. So, ibig sabihin, hindi ikaw ang nagsabi na hindi mo yun anak. Pero alam mo at inaamin mo na talagang anak mo yun kay Sheresa, tama? Yes po, kasi nag-ano nga po ako, ang pangalan ng anak ko ay Nelson din at ang apelyido po ay akin din apelyido. Junior. So, bakit naman ako mag-deny pa na hindi ko yan anak? So, ibig Pero nasabi sabihin, ko yan po, ibig sabihin nito, Nelson, kahit kayo ay medyo, sabihin na natin na ganyan, medyo malambot, bading, pero ang puso mo para sa pagiging tatay ay palaging naandon. Opo, hindi naman mawawala yan. Okay. So, by that, saludo ako sa iyo. Okay, sandali lang, Nelson. Sheresa? Po. Oh, pakialamira ka daw kasi sa cellphone kaya nakipag-iwalay si Nelson. Oo, Lagi mo daw binabasa yung mga messenger Sir, niya sa malabo. Facebook na may mga menchu. Oh. Sheresa, napakinggan mo ba si partner? Umamin po siya sa akin. Opo, pero ang tanong ko, Sheresa, totoo bang pakialamira ka sa cellphone at messenger ni Nelson? Hello? Malabo, sir. Okay. Dito ako kay Nelson. Medyo malabo yung linya ni Sheresa. Nelson, kailan mo ba nalaman na bading ka? Bading ka talaga or silahis? Kailan mo ba ito nalaman? Before pa ba naging kayo ni Sheresa, alam mo na talaga na bading ka? Yes, matagal na po. Opo. Matagal na. po kasi po, nakapunta po ako dyan dahil yung sa barkada ko. Harayo ako sa signal. Yung ano po kami, kung saan kami pumunta, alam mo na. So ibig sabihin, kahit alam mo na silayis ka or bading ka, pumasok ka pa rin sa relasyon na ganito dahil gusto mo talagang magkaroon ng pamilya at anak. Yes po. Yes po. Okay, balikan ko si Sheresa, baka maliwanag na. Hello, Sheresa? Po. Oh, narinig mo kanina, may tinatanong lang ako bago kayo mag-usap ni Nelson.
Totoo ba na pakialamera ka sa Facebook niya at Messenger? Binabasa mo yung mga Messenger, yung mga Facebook na may mga usapan tungkol sa mga tsuktsak, chenis, saka mga mencho? Opo, binuksan ko po isang beses yung cellphone niya nung lasing po siya. Kasi iba na po kasi yung kutob ko, yung pakiramdam ko po. Kasi nararamdaman ko na po na parang iba na siya. Okay. Ngayon nakikinig si Nelson Chiriza. Kausapin mo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Ano ba? Anong tawagan nyo? Anong tawagan nyo nung nagsasama pa kayo? Becky? Hindi, wag na po. Ha? Becky or Nelson? Be. Anong tawag mo kay Nelson? Ayan. Sheresa. Wala po. Si Nelson na lang tanungin natin. Nelson, ano yung tawagan nyo ni Sheresa? Che lang po tawag ko sa kanya, Che. Ang tawag ko sa kanya. Che, anong tawag niya sa'yo? Cho. Cho. Anong tawag niya sa'yo, Nelson? Ano po? Nelson din po. Nelson. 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 Okay. O, nakikinig si Chiriza, Nelson. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Mag-usap kayo. Sa akin, bakit humantong sa ganitong ano? Ano ba ang gusto mong siwalat sa buong mundo na tayo ay pag-uusapan sa mundo na magkikipagbarat sila ang lahat ng tao dahil sa problemang ito. Kasi nag-usap na tayo sa RTC at meron tayo doon na agreement din pero walang pirmahan, pero sabi ko, hindi ako magbibigay ng pera kasi nga may mga anak ka naman sa una mong asawa. Uy, Oh, bagong revelasyon. meron palang anak itong si Sheresa sa una. Ilan po ba yung anak ni Sheresa sa una, Nelson? Tatlo po ang anak niya sa una. Tatlo po. Tatlo. So, ibig sabihin, Tatlo bago pa man po. kayo nagkaroon ng relasyon ni Sheresa, meron na siyang una at tinanggap mo pa rin itong si Sheresa. Yes po, kasi magkaiwalay din po sila. Opo. So kayo, ikaw ba, Nelson, meron ka na bang karelasyon ngayon? Wala po, ma'am. Okay, mga fling-fling Wala lang. po. Wala kang ano ngayon, Nelson, wala kang men ngayon? Wala po. Wala. Wala Wala siyang po, mention. wala. Meron siya. Boylet, meron ba? Mga barkada lang po, barkada. Okay, matanong ko lang, partner, kasi may sinasabi. Nelson, ano yung sabi mong rason bakit ayaw mo magsustento sa anak mo? Yung chat niya po kasi sa akin, sir, sabi sa akin, ang huling chat niya sa akin, salamat sa 5 buwan mong pagsuporta, kaya ko na at hindi mo na kailangan magsuporta. Oh! Ah. Sherisa, totoo ba itong sinabi mo Oh. na hindi na dapat magsuporta Sinabi- si Nelson? Opo, sinabi ko po yun sa kanya kasi ayoko na pong laging sinasabihan na mukhang pera, yung walang ibang inaasahan, sa kanya lang ako umaasa, ganun. Kasi masakit din po yung sa loob, sir. Pero totoo ba yung chat mo na kaya mo na hindi mo na kailangan ng sustento ni Nelson? Oo, kasi nagkatrabaho na po ako that time. Tapos, Tapos po, para din po maiwasan na namin yung pag-away namin sa tuwing maghihingi ako ng gatas, lagi siyang namumura, laging galit. Yung parang ayaw magbigay, napipilitan lang, ganun po. Kasi, kaya ganun, nasabi ko po yung ganun. So, na-chat mo lang yon sa kanya dahil masama yung loob mo or galit ka? Si Risa, nasabi mo lang yun dahil medyo galit ka kay Nelson ng panahon na yun, masama yung loob mo. Opo. Pero opo. ngayon, Emotional tatanungin po kita. talaga ako kapag nagbibigay siya ng gatas kasi madami siyang sinasabi, maraming pagmumura, Oo. Pero tatanungin kita ngayon, si Risa. Tatanungin kita ngayon, kailangan mo ba yung sustento ni Nelson? Kailangan po ng bata ang sustento ni Nelson. Okay. Nelson, kailangan daw yung sustento Yes, po. mo. Opo, alam kong kailangan po. Opo. Kasi, Ano bang trabaho mo, Nelson, pala? Anong trabaho mo? sa DepEd po ako, teacher po ako, sir. DepEd po, teacher po. Teacher! Teacher, sir! Sir! Ma'am, sa DepEd. Sir, ma'am. Oo. Ikaw talaga partner. Sa DepEd. Nelson, maitanong ko lang, Nelson, kasi nakarating ka na kayo sa punto ng paghiwalayan dahil itong si Sheresa ay pinapakialaman yung Facebook mo. Meron pa ba na natitirang pagmamahal dyan sa puso mo para kay Sheresa? Para sa akin, ma'am, sa mga ginagawa niya, mga pagpapaya sa akin, parang ako nawawala ng gana. Kasi simulat sa pulpog, sa Facebook, lahat, nag-propose na tungkol sa akin. Nelson, nawawala ka?
parang wala na. Hello, Nelson? So parang wala na. Opo. Si Sheresa naman matanong ko. Sheresa, ikaw ba may natitira pang pagmamahal dyan sa puso mo para dito kay Nelson? Wala na po. Wala na. So, ang sadya mo na lang, Sheresa, sustentuhan ni Nelson, itong anak niyang Nelson Agsangre Jr. Junior. Opo. Okay. Makakausap natin, partner, sa kabilang linya ng telepono, si Ma'am Miramel Laksa. Ang taga-MSWD siguro ito, partner. Ng ng Goa ba, partner? Si Kuang? Opo, Goa. Yan. Okay. Hello, ma'am. Magandang hapon po. Yes, magandang hapon po. Ay, nandito pala sa kabila. Okay. Ma'am, sa ganito bang klase ng reklamo at para na rin sa kaalaman pa ng mga nakikinig na may mga ganito ring sitwasyon sa ating programa, maaari po bang ikangay hindi magsustento yung tatay dahil sa chinat lang siya ng nanay na hindi ko na kailangan ang sustento mo. Kaya ko na. Sir, una-una po sa lahat, i-correct ko po, taga DSWD Central Office. DSWD Central Office. Opo. Ayun, opo. Ayun, with regard sa inyong concern at itong case na hinahandle nyo nga po ngayon, sir, under Article 194 of the Philippines Family Code, sinasaad po doon na talagang it is the responsibility, ibig sabihin, responsibilidad po ng both parents ng bata na bigyan po ng suporta o ng sustento ang isang bata, whether outside of marriage or kinasal po sila. Opo. So hindi rin po maaring maging rason, ma'am, na dahil na-discover mo na bading ka or LGBT ka, hindi ka na magsusustento doon sa naging bunga ng pagniniig nila noon ng dati niyang kinakasama. Opo, hindi po yun basihan para hindi bigyan ng suporta ang iyong anak. Ayun. Ayun. Magandang hapon po, Ma'am Ramel. Yes po. Opo, ma'am, napakinggan po natin na talagang ayaw na po nila sa isa't isa at solamente ang pinag-uusapan na lang po natin dito ay itong Para sa bata. sustento para sa bata. Eto po bang tatay ay ano po yung karapatan niya? Kasi syempre etong bata ay nasa puder po ng nanay. Ano naman po yung karapatan ng tatay para at least alam po ni Sheresa kung ano po yung karapatan ng isang ama though hindi po sila kasal? Opo, actually, pwede pong ang base sa mapag-uusapan nila, pero definitely dapat po ay meron pa rin namang visitation right or visitorial right ang tatay sa kanyang anak. Kasi nga naman, syempre, importante pa rin na nandun yung presence, nararamdaman yung presence ng kanyang tatay, itong anak habang lumalaki po siya. Pero, dahil sa sitwasyon po nila na hindi sila kasal, magdidepende po yan sa magiging desisyon ng nanay ng bata. Kasi po, base rin sa Family Code of the Philippines, ang sole parental custody ng bata ay sa nanay dahil po hindi sila kasal. So dapat mapag-usapan po nila yan. Ngayon, kung hindi papayag ang nanay na ipakita po sa kanya yon, well, kailangan po nila pag-usapan ng maigi. Pero yun nga po, sinasabi kasi nga ng ating Family Code, ang sole parental custody ay sa nanay. So ang nanay ang magdidesisyon ngayon kung haayaan po niyang bisitahin ng tatay yung kanyang anak. But definitely, I encourage them po na dapat binibigyan ng pagkakataon ng tatay na mabisita po ang kanyang anak. Opo. Okay. Last na lang, partner, ihabol ko kay Ma'am Miramel. Ma'am, sa datos po ba ng DSWD, marami pong ganitong cases na bigla na lang po nagkahiwalay itong mag-asawa or mag-partner dahil napagtanto po ng lalaki or ng babae na hindi po pala ibang kasarian ang gusto nilang makasama, kundi kaparehas po nila? Actually, ma'am, base sa mga nagiging hinahawakan namin cases and even sa mga reports po ng ating regional offices, ito pa lang po ang na-encounter namin because first of the time. difference in gender preference. So, ibang-iba Opo, po ito. Opo. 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 With that po, Ma'am Marimel, maraming salamat po sa inyo pong oras. Mabuhay po kayo sa DSWD Main Office. Welcome po. Thank you, ma'am. Okay. Ayan, Nelson. Sheresa, Nelson, ibang-iba pala itong sitwasyon ninyo. First time. Okay, ganito na, partner. Didirektahin ko na. Nelson, ang gusto lang naman ni Sheresa, hindi mo na siya mahal eh. Hindi ka na rin daw mahal ni Sheresa. Wala nang pagmamahal sa isa't isa. Ang gusto na lang ni Sheresa, Nelson,
magsustento ka kay Nelson Agsangre Jr. Yes po, gagawin ko po yun, sir. At hindi ko naman yun talaga, sir, na hindi ako magbibigay. Sabi ko nga, sir, hindi ako magbibigay ng pera po kasi po may anak siyang sa una. Okay, di ano ngayon ang ibibigay mo, Nelson? Kung hindi pera ang isusustento mo, ano ngayon ang ibibigay mo? Kung ano po yung pangailangan po ng bata, sir, yun ang hinihingi ko po sa kanya. So dapat ilista ni si Risa, yun ang ipapadala niya sa iyo, yung listahan ng mga gagamitin. Opo. Halimbawa, magpapacheck up, di paano yung pambayad? Ikaw na ang magbabayad sa doktor. Oh, sige, pag hingi lang po ako ng resibo. Hingi lang po ako ng resibo. resibo sa kanya. Bibigyan po ako Nelson, ng pera. mukhang kung Kasi ako... sigurista si Oo, Nelson eh. Parang hindi naman maayos or tama yung ginagawa mo kay Sheresa. Kung gusto mo talagang magsuporta sa bata, wag na dapat nag-iisipan. Wag na ganun, ay babalik pa sa yung resibo. Iniisip kasi ni Nelson, baka yung ipapadala niyang pera, gastusin doon sa Doon sa ibang tatlong bata. anak. Wag naman ganun. Dapat kung sa tingin mo... Hello, ma'am. Ano? Hello po. Kasi po, ang explanation ko po niya po, pag hindi po ako nagbigay ng resibo, maaaring gagamitin niyo naman po yan sa akin. Kung may gusto na naman sa ireklamo na naman siya sa akin. So gusto mo may resibo para may patunay na nagbibigay ka. Yes po, kasi Ayun. kasi po ang takbo ng utak niya ay hindi isahan ng niya eh. Bago-bagong desisyon niya po. Okay. Tama naman, siguro. Di tanungin natin si Risa. Si Risa, Sigurista itong si Nelson. si Risa, payag ka ba doon sa gusto ni Nelson na ililista mo yung mga pangangailangan at kung may gagastusan dapat may resibo? Dati na po yung ginawa ko, sir, pero anong ginawa niya? Lagi baga siyang galit. Nelson, pag binibigyan ka daw ng listahan, lagi kang galit eh. Nagmumura ka daw. Nagmumura ka daw. Ma'am, paano mama masabi magmumura ako? Ulit And man ngayon. wala ka naman Paano listahan. Anong ginawa niya? May binibigyan. Asan na yung pagkukusa niya? Kasi nga, yung magtanong ako, nakablock mo ako eh. Ayun. Kain ba yun ng isang matinong tao? Walang pagkukusa para sa anak niya? Wala ka daw na pag-uusap para sa anak. Hindi, Ganito ganito na na lang. lang. Ganito Okay. na lang, Nelson. Okay, Ganito na ganito lang. na lang, Nelson, kasi hindi kayo Kakaintindihan. nagkakaintindihan. Itong si Sheresa, syempre, meron din siyang ipinaglalaban. May mga hinaing. Mahinaing, may galit. Ikaw naman, Nelson, May mga rason. may mga rason. Okay. Pero kung talagang gusto mong tumulong or magbigay ng sustento sa anak ninyo, dapat wala nang etchechebureches. Ganito na lang. Para once and for all ma-resolve yung problema ninyo, sasamahan at aalalayan kayo ng aming team upang magharap sa MSWD sa Guwa, Camarines Sur nang sa ganun ay formal kayo magkausap at magkaroon ng kasunduan. Okay ba yun sa'yo, Nelson? Yes po. Okay. Yes po, mas maganda po yun. Okay, mas maganda. Si Risa, okay ba yun sa'yo? Na magharap kayo ni Nelson? Maganda po. Nagharap na Hindi, ito ngayon. Ayaw mo na yung nakalipas. Doon po, sinabi niya, magdadalawang isip daw po siyang magbigay kasi baka daw hindi niya anak. Hayaan mo na yun, si Risa, nakalipas. Ang tanong ko, ngayon, papayag ka ba na magharap kayo uli na nandun din yung aming team? Kami mismo ang aalalay sa inyo at magwi-witness. Sige po. Okay. Ayan. So, abangan mo, Nelson. I-schedule natin. Abangan mo si Risa. I-schedule ng team ng Tabang Ora mismo ang inyong pagharap sa MSWD sa Guwa, Camarines Sur nang sa ganon ay ma-resolve ang inyong Problema. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang senior citizen mula sa Malinaw, Albay ang inatake ng mild stroke at nangangailangan ngayon ng tulong na pampasitiskan. Ating tutulungan. Kaya mga ka-aksyon, huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol, Partiles. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol, tabang, ora mismo. Ito naman partner, kasama natin ngayon sa ating studio, si Cristina Buelia Auste, ang apo partner ni Lolo Apolonio Buelia na 80 taong gulang. Inatake raw kasi ng mild stroke si Lolo nitong ika-3 ng Marso. Ngayon naman ay nakakonfine pa rin sa ospital si Lolo at kailangan daw isa-ilalim sa CT scan upang malaman ang tunay niyang kalagayan. Magandang hapon po Nanay Christine, Ate Christina. Magandang hapon din Opo. po, ma'am. Ilang taon ka na po? 35 po. May asawa, Yes po, single? ma'am. May asawa po. Okay, so tama man sa nanay or okay lang. So ate, kumusta po ngayon ang kalagayan ni Lolo Apolonio po. Apolonio? Ngayon po, ma'am, nagre-recover na po siyang ngunyan. Kasi po, nung isang gabi po, napapunta po ako doon sa Siga Memorial Hospital ng hindi sa oras kasi... Ayan po si Lolo. Opo. Na bumaba po yung yung blood pressure niya po, nag-50/60 po ata yung kaya parang nahirapan po siya huminga, tsaka po inoxygenan po siya. Opo, nandun po siya ngayon sa Siga. So bali po, ngayon po nag-request po yung hospital na i-CT scan po namin si Papa para po malaman kung ano po talaga yung kadahilanan na pagkaka-mild stroke niya. Opo. At nang mabigyan po rin ng tamang gamot para sa kanya. Nung hindi pa naman nagkakaroon ng mild stroke itong si Lolo, ano yung usual niyang ginagawa sa araw-araw, yung daily routine niya? Naghihimas ng mga manok niya kasi marami po yun na manok sa bahay. Okay. Yun po, naglalakad-lakad, nag-aano po ng tanim niya doon sa amin. Wala naman na bisyo itong si tatay?
Sumasayaw po. Yan ang bisyo niya, Opo, sumasayaw oo. saan sa mga Sa senior citizen sayawan. pasayaw po. Opo. May asosasyon itong si tatay. Meron Mr. and po. Mrs. Mr. and Opo, Mrs. partner. opo. So meron na din po bang maintenance itong si Lolo? Opo, kasi po ito po ma'am na nangyari sa kanya, hindi lang po ito yung una, bali po second time na po itong nangyari sa kanyang mild stroke. Opo. Yung dati po, medyo mabilis po talaga yung recovery niya, pero ngayon po, nag-slow po kasi yung isa niyang kamay, hindi niya pa po magalaw-galaw. Okay. Maliban po ba sa manok, wala nang ibang hinihimas si Lolo? Wala na po. Okay. Kasi biyudo na rin po siya. Okay. Opo. Ilan po lahat ang anak ni Lolo, Apple? Ano na lang po, bali po, may namatay na po siyang 2. Yung mama ko, tsaka yung tita ko, 2. 4 na lang po sila. Alam na rin po ba nila na ito yung nangyari kay Lolo Apple? Opo. Oo. Alam po nila. At So, kami po ngayon ang nagpapalitan na magbantay dun sa kanya. Bali po ngayon, ang nag-i-stay po dun sa hospital, yung mama ko po. so salit-salitan kayo. Pati yung ibang mga anak ni Pati Lolo po Apple? yung mga pinsan ko na rin pong mga apo niya. Sumusuporta? Opo. Ayun. Opo, lahat po kami. So ibig sabihin, itong si Lolo Apple ay mahal ng mga apo at mga anak niya dahil siguro mapagmahal din itong lolo. Opo, kasi po, siya rin po ang nagpalaki sa amin. 3 po kaming mga apo niya na siya nagpalaki sa amin. So ngayon na nasa ospital si Lolo Apple, paano yung mga manok ni Lolo na hinihimas na? Yung tita ko po ang nag-aalaga, tsaka yung pinsan ko po, sila po ang nagpapakain. Ilan ba yung mga manok ni Lolo? Hindi ko po alam, marami po. Marami? Ma'am. Opo, marami po yun. Nagsasabong ba itong si Lolo dati? Nung kalakasan, ma'am, opo. Yun po ang hilig niya, manok. Okay. Ngayon po, libangan. So ano po ang pinakakailangan ngayon ni Lolo? Yung hingi po sana kami ng tulong po para po sa CT scan ng lolo po namin. Para malaman kung ano yung Opo. cause ng pagkakaroon niya ng mild stroke. Opo, ma'am. Dahil dyan, partner, ang problema ni ate ay pang-CT scan para at least malaman na kung ano talaga yung cause ng pagkakaroon ng mild stroke ni Lolo. Dahil problemado kayo, hindi nyo na alam kung saan kayo kukuha. Diba? Dahil dyan, partner, sasagutin na. Ora mismo yan. Sasagutin na ng ating programa, po, partner, salamat itong po. kahilingan na pang-CT scan. Ayan. Ano pa ba yung kahilingan mo? Sana po yung matustusan po namin yung pag-medication niya po ngayon kasi may mga gamot din po kami Ayan. So ito, sobra-sobra ito. Hawakan mo, makapal yan. Ayan, oh. Thank you po, ma'am. Ayan, pang-CT Thank you po, scan at pambili ng gamot. Salamat po, Maintenance ni Lolo. Salamat Ay po, mula sir. sa puso ni Congressman Saldico. Salamat ng po, Ako Bicol Congressman Party Saldico. List. Salamat Maliban dyan, partner, hindi Maliban nakapaghanap dyan, buhay syempre. ngayon si nanay, kaya meron tayo ditong food packs. Ayan. Thank you po. Yung problema mo ay ora mismo thank you dito very much masusolusyonan. po. Ayan. Thank you very May much po. pangsalad pa dyan ako, partner. na- Marami yan, Salamat partner. po. Sabi ko Thank na, you may po. pangsalad pa Thank you dyan po, eh. ma'am. Thank you po, sir. Okay. So ano ngayon ang masasabi mo sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol Party List at lalong-lalo na kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa malaking tulong na binigay niyo sa amin. At saka may pinapasalamatan din po ako na tao talagang tumulong din para makarating ako dito. Salamat sa iyo, kuya. Ayan, kilala ko yan. Opo. Salamat matulungin po. yan. Opo, Ma'am, opo. eto na lang tanong ko sa inyo dahil syempre, alam ko si Lolo ay napakabuti sa inyo. Nabanggit mo, di ba? Opo. So kung may mensahe ka para kay Lolo Apol, ano yon? Pagaling ka. Ginagawa namin yung lahat para madugtungan pa yung buhay mo. Gagawin namin ang lahat ng mga apo mo at mga anak mo para lang humaba pa yung buhay mo. Ayun! Naiiyak si ate. Talagang damang-dama ko, Ay, di, partner, ang kasi sa pagmamahal mga kay Lolo ganyang Apol. edad, yung mga ganyang edad, umahabang buhay niyang partner kung may naghihimas din. Oo, syempre. Himas na ng mga apo, partner, at Hindi, mga anak. iba naman yun. Iba na yun, partner. Matanda na si Lolo. Basta ang importante, ora mismong natugunan natin ang problema ni Lolo. Nandito yung kanyang anak sa ating programang Tabang Ora mismo. Mga kaibigan, sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village sa Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Siyempre, maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook, Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Siyempre, meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal
medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Siram. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo.